Wow! Wow! Alam na this. Alam ni Mama, mahilig akong kumain at magluto. So, ayan guys. Wow! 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 Ay, ang ganda! Look! Diba guys? Ito ang gift ni Mama. Wow! Ma, thank you po. Alam mo, mahilig talaga ako magluto at need ko talaga siya. Ito ang oil. Wow! Iba't ibang klaseng oil siya. Mga kapatid. Puro 0 calorie siya. Extra virgin oil. O, diba? Iba-ibang klaseng oil siya. Ayan. Tapos, meron din po. Uy, ano to? What's this? Ano ko lang to? Basta natin siya. Parang ochatsche. Wait. Mamaya po papabasa natin sa aking my little one. Wow! Gamit po siya sa pagluluto. Thank you, Mama. Thank you for the gift. Ayan, maraming salamat po. And God bless you more, Mama. Thank you. Well, guys, next na bubuksan po natin ngayon ay ang gift ng aking husband. Alam niyo po kasi umalis ako. Nag-sleep over ako sa aking kaibigan sila Ate Brenda. De, pag uwi ko po, imbis na ako dapat yung may dalang pasalubong sa kanya or gift, siya ang may regalo sa akin. Ito guys, tingnan natin. Jaran! Ayan po. Kung anong klase siya. Jaran! Ayan. Modelo Madras. Isa din po to sa brand ng aking husband. Wow! Ay, ang ganda! Wow! Ay guys, nauna. Sorry. Ayan po, ang ganda. Wow! Wow! Siyempre, alam naman po kasi ng husband ko ang mga gusto ko at yung size ng aking pa. Ang ganda. Ang lambot. Ang ganda niya. Simple lang siya guys, pero ang ganda. Wow! Ayan, meron na naman po akong panrampa. Thank you, mahal ko. Thank you sa napakagandang shoes. Thank you. Meron na akong panrampa. Kaya, alis na tayo. Thank you guys. Thank you for watching. I hope naging masaya rin po kayo dahil sa kasiyahang matatanggap ko or kasiyahan na nadama ko ngayon dahil sa mayroon akong blessing na natanggap. Thank you. Shout out nga pala sa aking kaibigan, Ate Tony! Ate Tons, thank you so much. Thank you sa lahat ng binibigay mo sa aking advice. Salamat. Yan guys, I hope nag-enjoy po kayo. Salamat po sa aking asawa. Salamat po sa aking kaibigan na walang sawang sumusuporta sa akin. Thank you guys! Thank you for watching! Kung bago po kayo sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share! Pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo ng mga susunod kong video. Thank you all! I am Blessed Mira, nagsasabi na thank you! God bless you all! Bye!